Ayan na po mga kapatid. Palakpak naman mga kapatid. Welcome mga kapatid. Nandito na naman po tayo sa ating tutorial. So nandito tayo ngayon para ituro ko po sa inyo sa Photoshop kung paano po ipapasok si image doon sa mismong loob ng bulb. Okay po? So ngayon, ang gagawin natin, buksan niyo po ang inyong mga Photoshop. Okay, once po na mabuksan niyo ang Photoshop, so punta po tayo ngayon sa File. Okay, punta tayo ngayon sa File, then New. Let's say, ano pong gusto nyong size? Ang gusto kong size ay 24 by 36. Okay? So, pwede po natin gawin ang resolution gawin 300, 72, 150. Bahala po kayo. Pero I prepared na 72 para mabilis tayong mabilisan lang. Kasi ang 72 ay mabilis para pag nagsisave ay mabilis. Pag 300 kasi napakabagal mag-save. Okay? So, lagay natin dyan ay bulb. Okay? Then, click OK. Once na makagawa na kayo dyan, so piliin nyo po itong gradient tool. Yan, para malaman nyo. So, anong gusto nyong kulay? So, pwedeng yan, pwedeng ito. Bahala po kayo kung anong kulay ng gusto nyong background. But, I prefer po na black, gray, and white ang pipiliin natin. So, piliin po natin yan. Pwede pong baguhin ng kulay. So, gawin natin gray. Double-click po. White. Then, double-click po uli. Then, gray. Medyo black, medyo darker doon sa kaninang ginawa natin. Okay, so, drag lang po natin pababa. Huwag po natin bitawan si right-click. Drag natin pababa. Ayan, so nakagawa na po tayo ng background. So, ngayon po ay tingnan natin kung, ayan, okay na. Kunin po natin ngayon si image kanina na dinownload natin na bulb. Okay, so drag po natin yan. Drag natin yan sa mismong image na ginawa natin, sa background na ginawa natin. Close natin to si bulb dahil nailagay na natin siya dito. Ang gusto nating mangyari, si bulb ay nasa kaliwa. So, Ctrl-T. Pagka Ctrl-T po, right-click, flip horizontal. Ayan, so nandyan na. So, gusto natin palakihin si bulb. Make it sure na si bulb ay nasa layer 1. Tingnan natin kung nasa layer 1. Okay, si bulb ay nasa layer 1. Itong kaninang ginawa natin nasa background. So, palakihin natin. So, Alt-Shift, then drag natin. Bakit Alt-Shift? Para proportion ang laki ng paghatak nyo doon sa image na yon. Okay po? Ayan. So, mga ganyang laki, okay na po yan. Ayan, ganyang laki. Then, click po natin to. Then, apply. Pagka-click natin ng apply, ang problema natin ngayon ay paano matatanggal si background doon sa mismong image na yon. Okay, so gamitin natin si, pwede rin si Magic Wand at pwede rin sa Pen Tool. So gamitin natin si Pen Tool. So hindi pwede, ay si Magic Wand. So kasi hindi siya smooth. So gamitin natin ngayon si Pen Tool. Yan. Once na masundan nyo na po yan, si bulb ay right-click, make selection. Lalagay po natin dyan ay 2. Bakit 2? Hindi 1 at hindi rin 0. Si 2 kasi siya yung magpapa-smooth doon sa pagkat natin kay bulb. So, click po natin ay okay. Okay, so Ctrl-C, parang sa Word lang and PowerPoint, Ctrl-C, then Ctrl-V para makopy. Then make it sure na si bulb na kinopya natin ay nasa layer 2. Okay, nasa layer 2. Sa layer 1, pwede na nating burahin. So, delete po natin yan. Hanapin po ang delete sa keyboard. Ngayon, si layer 2, naging layer 2 na yung nangyari ngayon. So, ang gagawin natin, buburahin natin yung ginawa natin kanina. Ang gagamitin naman natin ay Magic Wand. Nasaan si Magic Wand? Ito po si Magic Wand. So, malalaman nyo naman, ayan, may Magic Wand tool, may Quick Selection tool. Magic Wand tool talaga madalas kong ginagamit. So, select po natin sa mismong image na gusto nating burahin doon. Okay. So, may problema. Kasi nasasama ang
Ayan. So, ang gagawin natin ay, pag gusto nyo bumalik, Control D lang po. Gawin nyo, gusto nyo 10% yan para mas konti ang mabura ni Magic Wand. Ayan. So, burahin natin. Once na ma-select nyo na po yan, make it sure po na nasa layer 2 yung gusto nyong burahin. Then, once na na-select nyo na po yan, click nyo lang po itong delete. Pindutin nyo lang po itong delete sa keyboard. Ayan. So, wala na yung image. So, mayroon pang natira. Ayan. Okay. So, ang gawin na lang natin dyan ay, ayan. Make it sure po uli na nasa layer 2. Okay, make selection. Ano nga ulit? 2. Then, okay. Then, click natin sa layer. Siguraduhin na sa layer 2 yung buburahin natin. Then, pindutin yung delete sa may keyboard. Okay. So, yan na. So, natanggalan natin yung background ni, ayan, ni bulb. Okay. Ngayon, gagawa tayo ngayon ng shadow ni bulb. Okay. Mag-a-add tayo ng layer. So, hanapin po ito. Then, click po natin yan. Then, naka-layer 3 na. Ibig sabihin, walang laman yan. So, sisiguraduhin po natin na nasa layer 3 yung gagawin natin kasi gagawa tayo ngayon ng shadow. Okay? So, hanapin sa elliptical. Then, i-drag po ito ng yung shadow talaga na ganyan. Ayan. Okay. Ulitin natin. So, pag gusto bumalik, Control D lang po. Ayan. Ayan. Then, punta po tayo ngayon sa Paint Bucket Tool. Si Paint Bucket Tool, yan yung magkukulay doon sa ginawa natin sa layer 3. So, siguraduhin po natin na black yan. Kasi wala namang shadow na blue, black and gray lang. So, i-click po natin sa mismong sinelect natin. Yan, magiging black na po siya. Then, Control D. Okay? Control D. Siguraduhin na sa layer 3. Punta nga po tayo ngayon sa blur. Then, ito po ang piliin. Then, click po natin yan. Ayan. So, 11. So, pwede po yung mga 11. Kayo na po mag-a-adjust kung saan ang gusto nyo. Gusto nyo 11, 13. Kayo po bahala. Ayan, medyo blurred. Ako 11, pwede na eh. 11. Ayan, 11. So, click po natin okay. Once po na maano natin yan, so punta tayo ngayon sa fill. Ayan. So, medyo ayan. So, medyo, ayan o, medyo nakaangat yung ano. Ayan. So, siguro pwede na yan. Ayan. Okay? So, yan ay magpapalabo doon sa shadow na ginawa natin kanina. So, okay na? Okay na yan. So, nakagawa na tayo ng shadow, nakagawa na tayo, natanggalan natin yung background sa bulb. Okay? So, ngayon, parang hindi masyado smooth. Wait lang ha. So, tapos natanggal na rin po natin yung background ng ating bulb. Ngayon, may dinownload daw kanina na wave. So, wave water, ayan. Dinownload ko si C at saka tong si water. So, may gagawin kasi tayo dyan. So, ang gagawin natin ay unahin natin ito muna. Unahin muna natin, buksan natin to. Ayan, may logic kasi yan kung bakit dalawa yung dinownload natin. So, punta muna tayo kay C. Ayan. Tayo dyan. Then, apply. Kung gusto mo mas malaki. Ayan. Then, ang gagawin natin, punta ka kay layer. Tapos, iilalim mo ito, papunta kay layer 2. Okay, napansin nyo ba? Napansin nyo na ano? Then, itong guhit na to, ay ang guhit na yan, guhit ng para sa image na to,
ay itatapat nyo kung hanggang saan yung gusto nyong tubig. Okay? So, yan na. So, ang gagawin natin ay hanapin si eraser tool. Okay? So, para lumaki ang bilog, hanapin nyo po ang close parenthesis sa keyboard nyo. Pwedeng palakihin o sa left side naman ng close parenthesis, pwedeng paliitin. So, bahala po kayo kung paano mabubura. Pero make it sure na yung image lang ng tubig ang tatanggalin natin. Okay? So, tanggalin na po natin. Ayan. Okay. So, nabura na natin siya. So, dalhin natin siya sa ibabaw. Okay. Once na mapunta nyo na sa ibabaw, syempre, alangan naman yung tubig mapunta doon sa mismo hawakan. So, tanggalin natin yan. Ayan. So, ganyan na. So, ang gagawin natin, punta ka kay layer, then yan ay palabuin natin hanggang, yan, ganyan. Yan. Or, pwede rin naman capacity. Yan. So, since malabo na yan, ayan, ngayon, kukunin naman natin yung tubig na kaninang dinownload natin. Ayan. So, ang gagawin natin ay drag lang natin yan. Then, palakihin uli. Paano ba palalakihin? Then, okay, tugma lang natin doon sa mismong ayan. Okay, so ano uli ang gagawin? Ang gagawin natin, of course, ganun na naman. So, tanggalin. Then, make it sure na para malaman nyo yung mismong boundary ng valve ay punta nyo muna sa ilalim. Ayan. So, may tubig na tayo. Ang gagawin natin ay medyo i-blurred natin ng konti. Medyo i-blurred natin ng konti. Itong si... Make sure po na kapag blurred po natin, medyo yung watercolor natin ay dapat kung ano yung picture na gusto nyo kailangan ay dapat nakasilect. Ayan. Okay? So, may tubig na yung bulb. So, ang gagawin natin ay kunin natin yung friend nyo na kinuha nyong picture. Ako po, ang kinuha kong picture ay si Janjan. Ayan. Co-teacher ko po yan, friend na, ayan, Taklesa. Taklesa. Ayan. So, kumuha talaga ako ng picture na nasa tubig siya. So, anyway, pwede namang hindi sa tubig. Okay, anong gagawin natin? Since wala tayong internet, dapat meron. Pwede kasi natin burahin ang background na hindi natin to ginagamit. Yun yung sinasabi ko na ituturo ko sana sa inyo, pero hindi ko na nagawa. Diba? John. Ang kapal pa ng buhok mo dito, aba. Ayan. So, make selection ulit, then 2. Then, Control-C, parang nasa PowerPoint, then Control-V. Okay? So, kunin natin tong si Janjan. Ayan. Then, close natin yung picture na yun. Okay. So, anong gagawin natin? Paano pag pinapalaki? Alt Shift, then drag nyo lang po para proportion po ang laki ng image na yun. Ang gusto natin mangyari, si Janjan ay ipapasok natin sa mismong bulb. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Kasi may pa-water effect pa siya dyan. Okay.
So, ang gagawin natin, pagigitnain natin si Janjan doon sa mismong tubig. So, ang gagawin natin, para magkaroon siya ng effects, ay ito po ay gawin natin Control E. Select po natin simula layer 2, 3, 6, 4, 5. I-Control E para mabuo. Then, duplicate po natin, right-click, duplicate layer. Then, duplicate na lang po. Ayan, duplicate. Ayan, si duplicate ay kukunin natin dito. Okay? So, ang gagawin natin, iilalim natin yan. Lagyan natin dyan ng konti. Ayan. Ayan. So, ang gagawin natin ay i-fill po natin ng konti yan. Ayan. Then, di ba usually naman ang shadow ay kalahati lang madalas yan. Ayan. Ayan. So, ganyan na po. So, yan na yan si Janjan. Nandiyan na sa mismong loob. So, ang gagawin natin ay JPEG po natin, save as natin for bulb. Okay.